guys, dito po kami sa tulay ngayon. Ito po yun guys, sa papuntang Halabang. Yan, kalsada na yan. Tapos dito naman sa kabila, papuntang Tagaytay. Ngayon guys, halis na po kami. Papunta na kami dun sa pupuntahan namin. Ayan guys, nasa pa naman dito. Papunta kami ng Emos Cavite. Anapo, Emos Cavite. Malapit. Dapat na halos lubak-lubak ka. Malapit na. Pababa na. Pasok na kami guys. Dito kami sa looban. Malapit na kami. Tulog pa yun sila ngayon. Pagod yun kagabi, alas 9:30 yun eh. Tumigil. Habang pala manilakas. Nirawas nila kagabi, nirawas. Kasi natakot pagalitan eh. Papasok na kami.
Ano, Malagas? Ano na? Malagasang. Malagasag? Malagasang. Malagasang. Anabo. Malagasang. Malagasang. Anabo. Imos Cavite. Ang layo na tinakbo namin. Gagaling pa kami ng Cabuyao, Laguna. Ayan, dito na po kami. Dumating na po kami. Dito na kami sa site. Ayan, bye-bye na guys.